Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. In this video ay magluluto tayo ng isang pagkain na madalas hinahanda sa Pasko. Pangatlong video ko ito for my Noche Buena recipe series. I promise you, masarap ito. Alright, mag-umpisa tayo sa kung ano yung kailangan natin or yung mga sangkap. Okay? So first off, kailangan natin ng liempo. Ang gamit ko dito yung pork belly, whole peppercorn, ginger, tubig, brown sugar. Gagamit rin tayo ng soy sauce, lemon juice, pineapple juice, vinegar, fish sauce or patis, smoked paprika, ground black pepper, garlic, yellow onion, bay leaves, cinnamon stick, at star anise. Gagamit rin tayo ng rock salt. Yes, rock salt. And then sa toppings, optional ito, yung pineapple slices at yung maraschino na cherry. Sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box yan lahat, so kindly check na lang. Okay, so sa isang wok, yes, wok ang ginamit ko kasi yun yung yung pinakamalaki na meron ako, okay? So inilagay ko yung pork belly along with the whole peppercorn, ginger at tubig. Pakukuluan kasi natin ito for 30 minutes on medium-high heat. Okay, so tinakpan ko yan, hintayin natin for 30 minutes. And this is what it looks like. Ita-transfer lang natin to sa isang plate and then hiniwa ko ito sa gitna kasi yung pot na gagamitin ko later ay maliit. And then iset aside lang muna natin ito after mahiwa ng kalahati. So sa isang sa isang pot, i-combine natin halos lahat ng mga sangkap excluding yung toppings, yung pineapple slices at yung maraschino na cherry. Okay? So ilagay na natin yan lahat. Haluin natin and then tikman, i-adjust kumbaga yung lasa, pero yun na nga sa guideline naman ng measurements ng mga sangkap, nasa description box yan lahat. So, hinalo ko lang muna dito para matunaw yung brown sugar. Sa rock salt, kung wala kayong mahanap nito, you can substitute it with white sugar. Then takpan, pakuluan ito, kumbaga i-reduce lang natin ng mga 45 minutes. And then, hinalo ko naman ito, tinikman ko. Kasi the more na mag-reduce yung soy sauce, magiging maalat. Okay? So, kailangan natin talaga itong tikman muna. And then, naglagay ako dito ng 1 cup ng yung pork stock kung saan binoil natin kanina yung liempo o yung pork belly. So, tinikman ko na naman. Importante talaga yan. Adjust according to your taste. And then, inilagay ko na yung binoil natin kanina pork belly. So, ang gagawin natin dito, palambutin, lutuin, at i-reduce yung sauce. Okay? So, sa akin, i-reduce ko ito about 1 hour and 45 minutes on medium-low heat. Importante na low para, ang tawag dito, malambot at slowly talaga yung pag-cook ng pork belly. Masarap. Then, after nung 1 hour and 45 minutes on low heat, in-adjust ko yung heat into high heat, maraming heat, for 5 minutes para mas ma-reduce pa, at the same time, hindi masunog yung mismong sauce. So, important, remember, 5 minutes on high heat yung sa, last part na, kumbaga. Okay? And that's it. At itong recipe na ito, guys, totally recommend kasi masarap, hindi maalat, sakto lang yung tamis, yung nagbibigay lasa rin yung lemon juice, tapos nag-add tayo ng vinegar. Totally recommend this recipe. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching and not Merry Christmas. Advance Merry Christmas! You guys take care.